Hello guys! Welcome sa channel natin. And pwede kong i-share sa inyo yung mga basic knowledge ko sa sewing and art craft. Umpisahan natin sa basic sewing. Meet my model, Nicole. Yan. Yan si Nicole. At yung malaking manikin si Danica Dane. Yan. Pero ang gagamitin natin, si Nicole na lang. Kung paano ko kukunin yung sukat niya, is the right way din para mai-apply dun sa tatahian ninyo o susukatan ninyo. Ready muna pala natin yung mga kailangan natin. I-ready natin yung yung ating papel at ball pen, pati yung tape measure natin. Yan. Kasi nung nag-i-start ako na magkumuha ng body measurement, no, nakakalimutan ko kung alin yung mga dapat kong sukatin. Kaya gumawa ako ng ganito. Yan. Meron siyang way kung paano dapat kunin yung sukat. Yan siya. Yan. Tapos, lalagay mo na lang dito yung mga measurement na nakuha natin. Yan. Pero, i-screenshot ko ito para kung may way kayo na ma-print nyo, magamit nyo din para hindi nakakalito sa inyo, wala kayong makalimutang sukat. Ayan. Umpisahan natin yung pagkuha ng body measurement ni Nicole. Bali guys, nakalagay dito, ang una natin kukunin is yung measurement ng shoulder. So, paano natin kukunin yung measurement ng shoulder? Kung sa tao guys, yung balikat natin, meron dyan yung buto na parang yung parang end ng shoulder natin. So, kay Nicole, dahil manika siya, eto yon. Yan. Kapain nyo yung shoulder nyo, hanapin nyo yung buto na mataas. Yun yung end ng shoulder. Ayan. Tapos, ang pagkuha ng measurement ng shoulder, patong mo yung tape measure dyan. Tapos, yan. Hindi siya ganon. Hindi siya ganon ha. Kasi may mamimiss ka yung sukat dito. So, bali itataas nyong ganyan. Papatong nyo sa balikat. Tapos, yung buto dito sa batok natin, papadaan nyo siyang ganyan. Bali, nakaganyan siya. Tapos, hanggang sa end nung kabilang shoulder. Bali, ang measurement ni Nicole is 5 inches. Kasunod natin is yung bust. Paano kukunin yung bust? Bali, yung bust measurement, ikot natin dito yung tape measure. Tapos, dun sa tip nung bust, eto, dun sa may nipple natin, patong yung tape measure. Tapos guys, lagay kayo ng 2 daliri dito para may allowance. O kaya, eto, pag inikot nyo ganyan, yung gumagalaw yung tape measure para hindi masikip, makagalaw ng maayos o makahinga ng maayos yung tatahian natin. So, ang bust measurement ni Nicole is yan. Ayan, nakikita nyo guys, gumagalaw yung tape measure natin. Is 14 inches. Waist circumference. Ikot natin dito. Ang waist natin, yung kung saan yung pusod, yun ang pinaka-waist natin.
Yan, kunin natin yung waistline ni Nicole. Yan, kapain nyo yung pusod, tapos kunin nyo yung sukat. Yan, ang waistline ni Nicole, ganun din siya guys, no? Sa waist measurement, hindi kailangang masikip. Kasi, para hindi masyadong hapit at mahirap kumilos. So, yung waist measurement ni Nicole is 10.5. Meron tayong hips 1. Yan, hips 1 tsaka hips 2. Ang hips 1 natin, yung dito yan, guys. Yung sa may buto ng pelvic. Yung buto ng balakang natin. Yan ang hips 1. Kailangan natin yan para sa sukat. Huwag natin kakalimutan yung hips 1 at ang hips 2. Ang hips 2 naman, yung dito yan, yung sa may puwetan natin, yung pinakamatambok na part ng puwet, yun yung hips 2. Ngayon, kukunin natin yung hips measurement ni Nicole. Yan. Ang hips niya ay yan, pagalawin natin. Nasa 12.5. Yan. Ngayon, kung yung size ng blouse na tatahiin natin ay hanggang puwetan, kukunin natin yung size ng hips 2. Pero kung ang sukat niya ay hanggang hips 1 lang, so stop na tayo sa hips 1. Kung yun ang measurement ng gagawin nating blouse or damit. Tapos na tayo sa bust, sa waist, tsaka sa hips. Kunin natin yung figure. Ano ba yung figure natin? Meron yan, guys, yung huling ribs natin. Yung buto ng huling ribs natin. Yun yung figure na tinatawag. Diyan, yung part ng figure na yon, dun lilitaw yung shape ng katawan dun sa top na gagawin natin. So, kunin natin yung figure niya. Ang pagkuha ng figure, guys, ipapadaan natin sa ibabaw ng bust. Tapos, hanggang dun sa end ng ribs. Yun ang figure. So, 7 inches figure size niya. Figure measurement. 7 inches. Ngayon, yung top, yung length ng blouse na susukatin natin ay, nagagawin natin ay hanggang sa hips 1. So, hanggang sa may pelvic bone. Ganun din ang pagkuha ng sukat. Padaan natin sa bust. Tapos, flat natin. Yan. Ayan ang kanyang hips 1. So, 9. Bali, sinusunod ko lang guys kung ano yung nakalista dun sa sulatan ko ng measurement. Ayan. Kukunin naman natin yung armhole na. Yung pagkuha ng armhole, bali, yung tape measure dito. Tapos, kung hanggang saan yung gusto nating luwag nung sleeve natin, sa may daanan ng braso natin para komportable tayong kumilos. Ganun natin kukunin. Ganun natin susukatin. So, kay Nicole, gawin natin siyang 7 inches. Yan. O, gawin natin 7 inches or 6 na lang. Yan. Basta komportable yung magsusuot ng damit. Yung hindi masasakal yung kilikili niya. Bali, ayan. Yan siya.
Ang 6 inches sa kanya, ganyan siya. Maluwag naman at komportable naman yung kamay niyang gumalaw. So, 6 inches yung kay Nicole. Sulat natin yung 6 inches. Yan. So, guys, kumpleto na ito yung basic bodies natin. Pwede na natin siyang gawa ng sleeveless blouse niyan. Yan yung basic top measurement. Yan. Sa susunod na video natin, ang gagawin naman natin, guys, yung paano ang paglipat ng body measurement sa pattern paper na yun yung ititrace natin sa fabric para hindi masayang yung fabric natin. Halimbawang magkamali tayo sa pagsukat, lalo na't hindi pa tayo sanay. Bale, see you guys sa another video natin. Salamat po sa panonood ninyo, and please don't forget to subscribe. Paki-hit na lang po yung bell and select all po. Paki-like na rin po yung video kung natuwa po kayo sa video at naintindihan po ninyo kung paano po yung magsukat ng measurement para sa top. Salamat po.